Sa loob ng 6 na linggo ng sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo, umaaray na ang mga motorista dahil lubha ng apektado ang kanilang budget. Alamin natin ang kanilang mga hinaing sa report ni Nico Sereno ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Simula alas 6 kahapon ng umaga, may dagdag presyo na naman sa mga produktong petrolyo. Piso at 20 sentimo ang dagdag sa kada litro ng diesel, piso at 5 sentimo sa gasolina at 1.25 naman sa bawat litro ng kerosene. Sa gas station na ito, ang ilan sa aming nakausap ay dismayado na sa isa na namang hirit ng oil price hike. Si Willie na taga Cebu City ay nagpa-full tank ng kanyang motorsiklo. Kung dati ay 170 pesos lang ang kanyang binabayaran, kahapon ay nasurpresa siya dahil mahigit na ito sa 200 pesos. Kuan man, crisis man. Crisis? So may buko na sir, budget na lang. Anak yun. Kaya aminado ang ibang motorista na malaki ang epekto ng dagdag presyo sa gasolina sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Kaya ngayon, kanya-kanya na lang sila ng diskarte upang mapagkasya ang budget sa kanilang mga pangangailangan. Lisod yun kayo. Gamay na lang kay tagma dala pa uli. Kay labi na ron ng area lagyo niya ang client nihit. Tagsa ang client unya gasolina sigig saka ba. Ang ginansya sa unang adako karon gamay na lang. Usahay gani nga kung na mga lakaw nga ana-ana lang magmotor naman. Ang motor kay traffic nga sayang sa oras, taas ang presyo sa gas. So, sayang magmotor. Diskarte na lang gid paano na sir. Kanang dili mga official nga lakaw ba. Ako si Nico Sereno para sa GMA Regional TV.